sipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan. Kikita ka na, aasenso ka pa sa programang AgriSenso. Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Hello everyone! Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh episode for today's video ng ating programang AgriSenso. Ano ba yan? AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita. Nag-iisa po ang inyong Clara Tita pero huwag po kayong mag-alala dahil meron pong ipinadala sa atin na Agribalita, ang nag-iisang si Inday Bajang na nasa kanyang moment in time pa ngayon. Sana bukas dahil makasama na kita, Miss Sir Merch. Pero anyway, wag po kayong mag-alala dahil bubusugin po kayo ni Clara Tita sa mga Agri-Unique Chika at Agribalita later on. Pero bago po muna yan, babatiin ko muna ang lahat ng ating mga listeners via King's Radio all over Visayas and Mindanao. At saka sa mga nakikinig din via King's Radio app. O, diba? Kahit nasa abroad po kayo, pwede po kayong makinig ng ating King's Radio through our online app. Okay? Sa mga Android po muna ito ng mga phone ha, na pwede po ninyong ma-download ng libre or ma-install ng libre sa inyong Android phone ang ating King's Radio app. Punta lamang po kayo sa inyong Play Store at hanapin po ninyo ang King's Radio Davao at doon na makikita nyo na ang ating app at i-install at voila! Yan, pwede nyo na po akong mapakikinggan at saka syempre, ma-reach na rin kayo ni na Kokoy at Yan Pasayan sa umaga at ngayong hapon si DJ CJ. O, diba? Yun lang ang live. At soon, sana ay maririnig na natin si DJ Lafok. Dito si DJ Lafok ko. Nahihiya pa si DJ Lafok. Pero, diba, sabi ni Yan Pasayan, ititrain niya si DJ Lafok. Oo, kung meron pang extra time si Yan. But anyway, sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, sa mga nagla-lunch, sa mga nagdi-dinner, sa mga umagahan ba dyan, nagbe-breakfast, kasi alam kong i-review or i-replay ninyo ang aking live ngayon, lalong-lalo na hindi kaya sa time nila ngayon na manood ng live. Hello po sa inyo. Sa mga nanonood po ngayon, i-share nyo po ang ating AgriSenso para po ay marami pong makakaalam sa mga good news na ihatid ko sa inyo ngayon. Okay? So, I think ready na ang ating Agribalita. Unahin ba natin si Agribalita, Kuya?
Pwede. Oo, sige ha. Kasi andyan, ready na ang ating agrobalita mula kay Inday Badyang. I think it's very good news lahat sa binigay sa atin ngayon na agrobalita ni Inday Badyang. Dahil ang mga agri-scholarship para sa mga dependents ng magsasaka. Wow, isinusulong lahat ng mga magsasaka, yung mga dependents ng ating mga dakilang magsasaka ay isinusulong ang tinatawag na agri-scholarship. Malaking tulong yan. At para sa karagdagang detalye, alamin natin ito sa balita mula kay Inday Badyang. Hello everyone! Isang napakagandang araw pong muli sa ating lahat and welcome AgriSense at kasama niyo po si Inday Badyang over the rainbow. Ayan. Hi Clara! But of course, kahit na po medyo hindi kami magkasama ngayon ni Clara over there. Medyo busy lang ang ating linya. Ayan, of course, I still will share to you today some good news, of course, sa ating agribalita. So, sa lahat po ng mga nanunood sa atin sa ngayon, nakikinig sa kanilang mga radyo, saan po tayo abot ngayong araw na ito, maraming salamat po. Anyway, it's really a good news ang ating agribalita for today. It's because this is in line with the plan na mabigyan ng scholarship ang mga qualified na mga anak ng ating mga farmers. Wow, it's very amazing. Kung saan agri-scholarship para sa mga dependents na mga magsasaka ay ipinapanukala sa ngayon. Ayan, sino kaya yung mga kongresistang nanguna sa nasabing law or what to call this one, ipinakala nilang certain move para makatulong naman sa mga anak ng ating mga farmers. So yan po, makinig kayo ha. So itinutulak ng ilang mambabatas ang pagbibigay ng scholarship sa mga kwalipikadong dependent ng indigent farmers sa ilalim ng House Bill 7572 ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Ed Vic Yap, bibigyan ng libreng tuition fee at iba pang subsidiya ang mga anak o iba pang dependent ng indigent na magsasaka na makakapasa sa state universities and colleges at local universities and colleges para sa kursong agriculture at kahalintulad na kurso. Uy, amazing! Kailangan naman na ang magsasaka ay kabilang sa Registry of Farmers ng Department of Agriculture na ang pangunahing ikinabubuhay ay pagtatanim, crop production, livestock o poultry farming. Umaasa ang mga mambabatas na sa paraang ito ay mahikayat ang mas maraming kabataang Pilipino na pumasok sa sektor ng agrikultura at mapalago ang agricultural research ng bansa. Pagtutulungan ng Commission on Higher Education at DA ang pagpapatupad sa scholarship program. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA, bumaba sa 22.5% o 10.6 million ang employment share ng agriculture sector noong October 2022 mula sa dating 24.6% noong October 2021 at 24.5% noong October 2020. Ayan, amazing. Sana mas mapadali po yung sinasabi or kanang ipinanukala na agri-scholarship para sa mga tawag nito dependent ng ating mga magsasaka. Of course, for those who are qualified for that one. So, for sure, it's a really good news, especially marami tayong mga kabataan na gustong mag-aral, ayan, pero medyo kapos sa budget. Talagang walang budget, diba? Especially yung mga anak ng farmers natin, gusto makapag-aral, makapagtapos, but because medyo kulang sa pondo ang parents, mas napipilitan na lang na magtrabaho instead of focusing on themselves sa pag-aaral. So, it's really a good news, especially na it will also help na maging stable as well. Tawag nito, mas marami pa o magiging mas marami pa yung numbers ng ating future farmers, diba? As it's really a reality na right now, those childrens or yung mga kabataan natin is mas pinipili yung kurso who's into computer, kurso na they think will make them earn more, and sort of yung mga kurso na which in line to agriculture and other stuffs na kalinya noon is medyo iilan na lang talagang kumukuha. It's because they think
medyo matagal yung income or medyo hindi ganun kaganda ang magiging income yan in the future, which is hindi, diba? There is money in agriculture and fisheries as long as nai-implement lang talaga ng sakto ang mga programa at mga bagay-bagay. If you have that kind of business, diba, yung laging ini-entice natin, example niyan yung ating mga resource speakers na sila Manok Tambayan, Pulumulok Native Chicken at iba pang mga tawag nito, mga content creators na kasama natin, in which talagang lumago ang kanilang tawag nito, kanilang livelihood because of that, na they are taking good care ng mga hayop, yan, mga manok, kambing, etc. As long as you have that, you are diligent, you have the passion of doing so. So sana madali ang pag-aproba ng panukalang itong Agri Scholarship. Of course, it's really a big thing po para doon sa mga kabataan natin gustong makapagtapos ng kanilang pag-aaral. But yun nga lang, medyo kapos sa budget. So this one talaga yung hinihintay nating lahat. Maraming salamat sa mga proponent na nasabing panukala at naway maipasa ito sa mas madaling panahon. At yan po ang ating Agri-Balita ngayong araw na ito. Of course, balik tayo kay Clara para pa sa ibang mga paalala. Bukas po ulit! Thank you, Dai, sa iyong Agri-Balita. Naway ay maisulong talaga itong ating, kumbaga, scholarship sa mga dependents po ng ating mga magsasaka. Malaking tulong po talaga yan sa mga farmers, sa mga anak ng ating mga farmers dahil alam nyo po, karamihan po talaga sa mga farmers natin ngayon ay hindi po talaga ganoon enough yung makukuha nila na income sa kanilang pagsasaka. Kasi nga, yun, napakamahal po ng mga gastusin mula sa abono, sa mga similya, sa pagpapatrabaho, tapos ang pagbenta at saka pagbili ng kanilang mga produkto ay masyadong mababa ang presyo. So, ayun, kung sa Bisaya, paani, buhi-buhi na lang sa Diyod. O, diba? Pero, yun po, hopefully, and I'm praying po na lahat pong ito na magandang programa para sa ating mga magsasaka ay maisakatuparan po talaga. Malaking tulong po talaga yan sa ating mga magsasaka. Ayan, at wala po sa ating Agri-Balita, punta naman tayo sa ating Agri-Unique Chika. So sa lahat ng mga nag-aalaga ng mga hayop dyan, ano po ba yung mga technique ninyo para po ay makatipid kayo sa inyong mga sa kanilang mga pagkain. O, 'di ba? Lahat naman tayo gusto talaga makatipid, 'di ba? Oo, lahat tayo gusto makatipid kasi nga, 'yun nga, hindi po mahirap minsan ang buhay. So kung saan tayo ay makatipid, kailangan nating tipirin ang ating mga gastusin. So, 'di ba? And of course, hindi rin naman natin maiwasan na kailangan din nating maghanap ng additional income. Okay? So, ayan, kaya tayo nag-aalaga ng baboy. So, ito po ang tips na ibibigay sa atin ng ating ka-farming at ka-content creator. Dito po ninyo malalaman kung ano po yung mga dapat ninyong gawin para po ay makatipid kayo sa pagpapakain ng inyong mga alagang hayop. Ayan, roll VTR! Hello po, magandang araw po, live na naman tayo at ngayon po ay meron tayong ibumunyag. No? Ibumunyag natin itong mga sekreto na nalaman natin doon sa ilan sa mga nag-alaga ng hayop. No? Actually, meron tayong nakuha ngayon ng bagong mga kaalaman. No? Ito ay napakagandang teknik din para doon sa mga nag-aalaga ng hayop para naman ay makatipid-tipid tayo, no? Actually ito ay marami na rin namang nakakaalam nito, pero syempre gusto natin na mas marami pang makakaalam. Kaya dito sa live natin ngayon ay babanggitin na rin natin, no, yung mga nagiging pamamaraan ng ilan dito sa pag-aalaga ng hayop na bukod sa napakaganda ng pamamaraan din yung paggamit ng King's Vita Plus na vitamins sa mga alaga nating hayop dahil sa daming mga nutrients, daming mga minerals, daming mga pwede nating ihalo doon sa pagkain. King's Vita Plus. Yun, daming mga mga minerals, mga vitamins na pwede nating ihalo doon sa pagkain ng mga alaga nating hayop kahit yung mga natural na mga pampakain natin, no? Meron tayong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung ginagamit natin. Actually, marami ang gumagamit nito. Napakaganda kasi nito para dun sa mga alagang hayop. Yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakaganda niya dahil meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. At yan sa likod, ang dami pa dito. Daming sangkap
Andyan yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, DL-methionine, betaine. Andyan pa yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Ang daming sangkap na talagang yung mga pangangailangan ng mga alaga nating hayop, ng mga vitamins, mga minerals, ay nandito na pinagsama sa isang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At lahat ng kailangan nating malaman kapag meron tayo nito, andyan na sa box mismo lahat. Tinuturo na dito kung gaano karami yung pagpapainom sa mga alagang hayop, no? At yan, kung anong alagang hayop. Actually, ito yung ginagamit na namin dito sa yung mga kambing namin, mga baboy, manok, mga itik, pabo, mga pato. Yan nga, may aso pa dyan, no? Kahit aso, pwede natin bigyan ng King's Vita Plus, kabayo, mga baka, mga manok natin, yung mga baboy, mga biik na pinapalaki natin, yung mga inahing baboy natin, pwede rin natin bigyan, no? King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakaganda nito para sa ating mga alagang hayop. Ayan. No, nagpapalakas ng immune system sa kanila. So far naman sa paggamit namin ng King's Vita Plus, lalong lumakas yung immune system ng mga alaga naming hayop. Buti na lang may King's Vita Plus. Napakalaking tulong, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kaya't mas lalo nating napaparami. No, hindi na namin naranasan yung mga naranasan namin noon, yung mga pagkakasakit ng mga alaga naming hayop. No, ito na yung nagiging solusyon. Kailangan lang naman natin diyan solusyon. Doon sa iilan na hirap din sa pampakain, wala silang tanim na mga natural na pagkain, mayroong feeds na available na bibili natin. Yan yung solusyon naman doon. Dito naman sa mga vitamins, sa mga kakulangan ng vitamins sa ating mga alagang hayop, kakulangan ng mga minerals, kakulangan sa mga nutrients sa kailangan nila. Ito naman ang solusyon, King's Vita Plus. Rehistrado ito sa Bureau of Animal Industry, kaya't napakaganda nito para sa ating mga alagang hayop. So, maging doon sa mga yung mga available na mga pagkain na pwede natin maitanim, yung mga pagkain na pwede natin kolektahin na ipakain sa mga alagang hayop, pwede nating haluan ng King's Vita Plus. Kahit feeds, pwede nating haluan. Pwede nating haluan doon sa pagkain, sa inumin, ay pwede natin haluan itong King's Vita Plus. Napakaganda. No? So, yun naman, no, doon tayo sa technique. Yung mga technique na ilan na nalaman natin, no, yung mga style nila, kung paano ba talaga, ano ba yung ginagawa nila, kung bakit sila ay nakakatipid sa kabila ng merong ilan. Napakalaki ng farm nila, no? Ang lalaki ng mga farm nila, pero natutuloy-tuloy pa rin nila yung kanilang pag-aalaga ng hayop at naging productive, kumikita sila habang may ilan tayo nakikita ang mga farm, malaking farm, no? Minsan sa umpisa lang sila. Habang tumatagal, sumuko sila kasi sobrang laki ng gastos, talugi. Pero itong farm na isang nabisita natin, no, lalong gumanda yung kaniyang kita at lalo niyang napapaganda yung produksyon sa kanyang mga alagang hayop. Dahil doon sa kanilang mga pamamaraan na rin, nangungulekta sila ng mga pampakain sa alagang hayop. Namimili sila ng mga murang mga darak, di ba? Yung mga mais, yan, dagdag sa pampakain sa alagang hayop. At isa pa, pumupunta sila sa mga palengke. Dahil sa mga palengke, meron tayong mga pwedeng kolektahin na pwede natin ipakain sa alagang hayop. Na imbis na itapon pa ng mga nagtitinda sa mga palengke, ay nagagamit na pampakain doon sa mga alagang hayop. Imbis na, halimbawa, yung mga balat na mga gulay, kasi yung gulay minsan kapag na-deliver yan galing doon sa mga bilihan o galing doon sa mga malalaking mga farm. Kapag na-deliver na yan, no, kung minsan, maraming mga nakabalot dyan na hindi naman talaga kailangan, so tinatanggal yan. Halimbawa, yung mga repolyo, no, yung mga cabbage, o ano pang mga pechay, no, yung mga kangkong, mga kamote, yan, tinatanggal nila yung mga lumang dahon yan, so tinatapon na nila yan. So, imbis na itapon nila, marami, kinukolekta nila yon. No, walang natatapon, nagagamit pa doon sa mga alagang hayop. Yun yung napakaganda dito sa technique na ito. Malaking tipid, hindi na kailangan pang bumili ng napakadaming feeds dahil yun na yung ginagamit nila. Yung ilan, yun yung pinapakain nila sa mga alaga nilang baboy. No, yung mga sobra-sobra doon sa mga kusina, wag lang yung mga galing sa karning baboy. Kasi minsan yung mga galing sa karning baboy na mga sobra, baka naman may ASF pala yung baboy na kinatay na yon, tapos ipakain din natin doon sa baboy natin, posibleng mahawa naman yung baboy natin doon sa ASF. Kaya't marami rin mga lugar ngayon
na kapag pumunta tayo doon, katulad dito sa Mindoro, minsan na rin kami bumiyahe papuntang Mindoro mula sa Metro Manila, no, pinagbawal nila yung mga karne mula sa yung mga karneng baboy, kahit yung mga processed food, no, pinagbawal nila kasi para maiwasan yung na mahawa din doon kung meron mang area na pinanggalingan yung mga baboy na ginawang yun mga processed food na or kahit yung mga karneng baboy. So may mga ganun tayong nasalubong ng mga nakaraan nung bumiyahe kami. So yun iniiwasan nila, kaya't iwasan din natin na magpakain sa mga alagang hayop na gamit yung mga kaning baboy na merong karne ng baboy. So yun yung mga iniiwasan para hindi mahawa ng sakit na mga ESF yung mga alaga natin. So yun yung mga pamamaraan din, no? Tapos may ilan, yun, nangolekta sila ng mga nabanggit na natin, mga reject na mga gulay o yung mga balat ng gulay, mga reject na mga prutas, mga balat ng prutas, mga overripe na mga prutas, o yung mga gulay na hindi na nila na ibebenta, imbis na itapon pa, inagagamit pa ng mga farmer, no, para magiging pampakain doon sa mga baboy. Hindi lang sa baboy, yung ilan naman, gumagamit din noon para pampakain doon sa mga manok nila. So kung halimbawa, nanibago yung alaga natin sa ilan, ang ginawa nila, sinasanay nila, no? Hinahalo muna nila doon sa existing o sa mga usual nilang pampakain sa alagang hayop, tapos yun na yung dahan-dahan nilang pinapakain sa alaga. Depende rin naman yun. May mga iilan naman na mula biik pa lang ay sanay na kumain ng mga natural na pagkain, no, katulad ng mga baboy, mga manok, no, sanay nang kumain ng mga natural na pagkain, kaya tumalaki na madali na rin bigyan ng mga ganon. So, yun yung nagiging solusyon sa mga ilan kung wala silang malawak na taniman. Kasi tulad na nabanggit namin, sa amin kasi nagtatanim kami, no, since merong space na po pwedeng pagtamna na hindi nagagamit, na nagiging damuhan na lang, no, nilalagyan natin ng kambing, ng baka, ng kalabaw, para hindi na sayang yung ilalim ng mga niyugan, na naging productive lalo. Bukod sa may niyog na, meron pa tayong mga alagang hayop, may kalabaw, may kambing, may baka, tapos may baboy, ayan, tapos yung ibang area, yung ibang space, ay tinatamnan ng kamote, ng kasaba, ng gabi. So yan yung aming pamamaraan naman, yung mga madre de agua, yung mga napier grass na para sa kambing, sa baka, sa kalabaw, yun yung mga tinatanim din namin para pandagdag na pagkain ng mga alagang hayop. So, yun yung naging solusyon ng ilan, no? Para mas makatipid sila. Pero marami din naman, naka-pure feeds sila, pero kumikita pa rin naman sila. Depende rin yan sa diskarte. No? Lalo na pagdating doon sa market, kailangan magaling ka rin ng mag-market. No? May ilan, direct to consumer ang kanilang ginagawa. No? Meron mang mga bumibili na mga middleman, pero mangilan-ngilan, pinagbibigyan. Tapos yung pinaka-bulk o pinakamarami ng kanilang produksyon ay binibenta nila direct sa consumer. Sa iba, kapag nagsisimula pa lang, wala pa silang makita na tagabili, wala pang consumer na dumidirekta sa kanila, or wala pa silang pwesto na paglagyan ng kanilang produkto, ay doon muna sila sa mga middleman, ng mga ahente. No? Katulad sa yung mga malaking mall ngayon, marami diyan, may mga agent yan kasi hindi naman talaga tayo nakakadirekta magbenta diyan. Madalas dumadaan tayo doon sa pinaka main supplier. So may mga ganun din diyan. No, kasi gusto daw ng mga mall na ayaw nila ng marami silang kausap, kaya minsan ganun daw yung setup. So yun, iba-iba rin yung pamamaraan din sa pag-market nito mga produkto sa farming. So yun yung mga kanya-kanyang pamamaraan din. Tapos doon, napakahalaga din na ang isa rin sa binabantayan dito sa farming ay itong mga pampakain sa alaga talaga. The best talaga kung meron tayong sariling formulation ng mga feeds ng ating mga alagang hayop. Yung mga feeds naman, actually, marami ding mga halo niya na galing lang din doon sa mga kasaba, galing sa mga mais, sa mga sorghum, sa mga yung mga isda, di ba? Yung mga tuyo, maraming mga ganun, may mga halo silang mga ganun din. Wherein kung meron naman available sa atin, ba't ayaw natin gamitin, di ba? So gamitin na lang natin yon. Kasi may ilan din, bukod doon sa mga nabanggit natin, actually, sa mga palengke, marami tayong mga pwedeng makuha dyan na pampakain sa alagang hayop. Na bukod doon sa mga prutas, mga gulay, ayan pa yung isda, yung mga hasang ng isda, no? May iba na inaano muna nila yan, pinipreserve muna nila para mas talagang gumanday lalo yung mga nutrients doon sa pampakain nila doon sa kanilang mga alaga. Sa ilan naman, fresh nilang binibigay, yung iba ay niluluto muna. Yun yung mga ginagawa nila para mas maganda doon sa mga alagang hayop. Merong iba ang ginagawa nila ay
iba-ibang ano rin ha, may iba na sinasanay rin nila, may iba din naman na sanay na. So maglagay lang tayo ng background music para maganda naman lalo itong ating discussion, no. Kasi napakaganda rin naman ng music nitong ating background ngayon. Kings Vita Plus. Tapos ng kapon, binauna ko sa hamon. Sa bangungot ng kahapon. Ayan. Alaga mo sa bukirin, palaging sakitin. Babot kambing ang inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang. May Kings Vita Plus. So yan, Kings Vita Plus, buti na lang may Kings Vita Plus, no? Napakagandang solusyon nitong Kings Vita Plus sa mga alaga nating hayop. Kapag yung napapansin natin, nag-alaga tayo ng hayop kasi marami din sa atin, syempre, lalo na yung mga naunang mga farmers, no? Marami sa atin nakasubok na rin mag-alaga ng hayop at nakaranas na rin ng maraming mga challenges sa farming. Maging kami man, ang dami na rin naming naranasan, ang dami na rin naming mga naging pagsubok na yun ay binibigyan din namin ng solusyon sa ngayon. Kasi yun naman lagi ang tinitingnan natin, solusyon. No, huwag tayong sumuko, lalo na dito sa farming kapag nakitaan natin ng mga pagsubok, nakitaan natin ng mga challenge. Minsan, tingin natin mukhang kailangan ko ng sumuko kasi parang ang hirap. No? May mga ganong mga pananaw minsan. No, at kailangan nating labanan yun. Kailangan natin lalong pagandahin itong farming. Kasi kung sumuko tayo, kung lahat tayo ay ganun ang mindset, no, lahat tayo, pati yung mga naunang nag-farming, yung ibang mga nais magsimula, ganun ang mindset nila na kapag may nakita silang mga pagsubok ay sumuko agad sila, ay wala na tayong makakain, wala na tayong mai-provide na pagkain, at yung mga kababayan natin wala na makain. So, aasa na lang tayo doon sa ibang mga magpuproduce sa atin ng pagkain. So, kailangan natin ilaban ito kasi parang advokasya na natin to. Katulad dito, itong pag-share natin, advocacy na rin natin ito na makapag-share ng mga idea na kaya natin, yung alam natin, yung mga naranasan namin, kasi ito ay based experience din naman namin itong mga share natin. So, yun yung advocacy natin na makapag-share ng idea, maka-inspire sa inyo para makapagsimula rin kayo mag-farming at talagang i-enjoy lang natin yung farming. No? Huwag tayong ma-stress. Kasi dito, binigay sa atin ng Diyos yung talento, yung ating skill pagdating dito sa farming. So, pahalagahan natin, paunlarin natin lalo. So, yun yung maganda dito sa farming. So, yun, maraming mga nakasubok. Sigurado maraming nakasubok din na mag-alaga ng hayop, maging pagtatanim ng palay dyan sa mga palayan, sa mga bukid natin. No, marami sa atin dyan, marami tayong nakikita dyan na sumusuko din sila doon sa pagtatanim dahil doon sa mga dumadaan, no? Dumadaan na mga kalamidad. Minsan, pagka binaha, ubos yung mga pananim natin, yung mga palay, nawawash out. Minsan nga, kakatanim pa lang, binabaha agad. Minsan, magbubunga pa lang, binabaha agad. Minsan, meron na mga bunga na maliliit, binabaha agad. So, doon ay walang naaani yung ating mga farmer. So, kung sumusuko sila, wala tayong kakaining palay. Buti na lang, talagang nagsisipag ng ating mga farmer. Ganon din dito sa pag-alaga ng hayop. Kahit na ang daming mga pinagdaanan, no? Marami nalugi doon sa gastos sa pagkain ng mga alagang hayop. Nalugi dahil mura daw ang bili. Tapos pagdating naman daw sa palengke, mahal naman daw yung karne. Pero doon sa kanilang farm, kapag binili ay sobrang baba. No? So may mga ganun kasi. Wherein ang solusyon natin diyan, sa akin ang plano ko kasi talaga dito sa farming mataas. Malayo ang aking pananaw dito. Kasi hindi naman talaga ito. Hindi natin masasabi na itong farming ay hanggang dito lang. So kailangan nating mangarap, kailangan nating mag-set ng goal, kailangan nating paunlarin to. Kasi kailangan itong farming, no? Maraming nangangailangan nito, hindi lang tayo. Maging pamilya natin, mabubuhay tayo dito. Kapag ito ay nabuo na natin yung technology dito. No, sabi nga nila, kailangan din nating mag-apply dito ng mga makabagong pamamaraan, makabagong technology. Kasi sigurado kung farmer ka, makaka-relate ka rin na sobrang tagal na nag-farming, sobrang tagal na nag-alaga ng hayop. Hindi naman kami yumaman. Hindi naman kami nagkaroon ng maraming pera dahil doon sa pag-alaga namin ng hayop. Paano ba naman? Nung nag-alaga tayo ng hayop, no, konti-konti lang, kapag nanganak na, ibinibenta natin. So, ganun lang, kadali ang buhay. So, umiikot lang yung inahin. Pag may inahin tayong isa, kada panganak niya, pinapalaki konti, binibenta na. So, siya lang mag-isa lagi nagpo-provide. No? Kaya't hindi natin naramdaman. Tapos minsan, nandiyan na nga, nakakabili-bili rin naman tayo ng kagamitan, kaya lang hindi tayo nakakaipon kasi nga, sakto lang din na para doon sa mga pangangailangan. Minsan, nagagamit nga rin pang tuition,
no, sa mga anak natin, lalo na yung mga pure farmer talaga na ang kabuhayan ay nandun sa pagbubukid at nagpapaaral ng anak, no? At yan, nag-aani ng palay, pangkain, pangbenta konti kapag tagpalay. Kapag naman yung mga alagang hayop ay lumaki, ay naibibenta rin na pandagdag pang tuition sa mga anak doon na nag-aaral. So yan lang yung ating buhay sa pagsasaka. Wherein kapag pinaparami natin yan, pansin naman natin lahat ng, actually marami din naman ngayon na mga nag-aalaga ng hayop, no? Marami tayong nakikita, yung mga mayaman talaga, yung mga may mga farm, makita natin, hindi lang sila nag-aalaga ng isa, dalawa, tatlo, kundi maramihan yung alaga nila. Kaya sila kumikita talaga. Nakikita nila yung income nila doon sa kanilang inaalagaan dahil maramihan yung kanilang inaalagaan. No? So yun yung kanilang napakagandang paraan. Wherein tayo bilang farmer, mas malaking chance yon sa atin. Kasi tayo mismo farmer, mas marami tayong naging karanasan, mas mahaba yung ating naging buhay sa pagbubukid. So mas malaki ang chance na mapapaunlad natin. So kailangan lang siguro natin dagdagan siguro yung ating mga kaalaman. Siguro i-upgrade pa natin kung ano po yung dapat nating malaman, ano pa yung mga improvements na kailangan nating gawin para mas lalo nating mapapalago itong ating pagsasaka. Mas lalo nating mapapaganda yung produksyon ng ating mga alagang hayop, no? Kung doon sa mga palayan, gumagamit sila ng mga dati kasi traktura o thresher pa nga dati pagka nag-aani ka ng palay. Sa ngayon nung sumunod nandiyan yung bulhot sa amin sa Bisaya, bulhot. Tapos ngayon nandiyan na yung harvester na napakaganda, tumatakbo na lang sa palayan. Doon lang sa mga palayan na medyo mababaw, paano naman yung mga malalim na palayan, yun naman ay manumano. Sa amin, manumanong inaani kasi ayaw naman pumasok doon yung mga harvester. No? Tsaka yung bulhot, yun pa rin, uso sa amin yun kasi yung mga palayan sa amin, may mga kanal. Hindi makakatawid yung mga bulhot. Hindi makatawid yung mga harvester kasi malalaki na parang mga bulldozer kasi yung laki nila. So, ang ginagawa sa amin, yun pa rin, manumano pa rin. Meron pa rin mga makalumang pamamaraan pa rin doon sa pag-aani. Wherein noong unang panahon nga, ginigiok paapa yung ginagamit na tanggal ng mga butil ng palay. No, paapa yung ginagamit, no, para maghiwalay yung butil at yung mga dahon ng palay. So, yun yung mga naging rin noon, yun yung mga naging pamamaraan din noon sa pag-aani ng palay. So, dito sa farming, no, dito sa pag-alaga ng hayop, marami ring mga bagong pamamaraan. Nandiyan yung mga kapag nagparami tayo ng mga kambing, no, nandiyan yung mga standard ng mga pabahay na sabi nila kailangan daw medyo mataas yung pabahay natin. May elevation yung flooring, mga more than 1 meters yung taas mula doon sa lupa hanggang doon sa sahig ng mga kambing. Tapos meron na siyang mga espasyo, no, meron mga gumagamit ng plastic batting, meron gumagamit ng mga kawayan. Sakto na yung mga dumi ay magkasya doon sa mga maliliit na butas kapag sila'y dumudumi para hindi malanghap ng mga kambing yung mga amoy ng mga dumi nila at hindi magdulot ng pagkakasakit nila. Kahit na maramihang kambing ay pupwede gawin yun, yung ganung pamamaraan. Yun ay para na doon sa maramihan lalo. Pero kapag kaunti pa lang yung kambing natin, huwag nating problemahin yun. Huwag tayong problema na kailangan natin muna malaking puhunan, malaking pera para pampatayo ng malaking pabahay. No, ay konti pa lang naman yan, tali-tali muna natin yan. Tapos kung meron man space dyan, kahit yung mga bahay sa probinsya, uso yung mga bahay, minsan may mga silong. So pupwede doon sa silong muna yung kambing kapag kahapon or tag-ulan, isilong natin, or kapag may merong extension yung bahay, or pwede naman dagdagan ng konting extension para may bubungan yung alaga natin. Yung iba nga doon pa sa mga lumang pabahay ng manok, no, yung iba lumang yung mga lutuan ng mga niyog sa mga landahan, doon nila nilalagay yung mga alaga nila. So, yun yung nagiging pamamaraan nila para mas tipid yung pagsisimula, yung pag-uumpisa, no? Kahit naman sa pag-alaga ng baboy, para sa akin, hindi rin naman kailangan agad yung mga pigiri agad na magaganda. No, kahit yung mga simpleng kulungan muna. Lahat naman yan nagagawa ng diskarte. Hindi naman porkit gusto mo mag-alaga ng baboy, hahanapan mo agad ng mga problema. Kasi minsan sabi nila, baka daw kagatin naman kung kahoy or kawayan, baka kagatin daw ng mga baboy. No, para sa akin na marami pa ring solusyon dyan. Kung ayaw mo naman ng ganon, talian mo. No, or siguro yung house nila, bahay ng baboy, yung mga buong kawayan ilagay natin, ipalibot, o kaya pa bang kagatin ng baboy yan, di ba? So, depende na rin yun sa diskarte, depende sa paraan. At kung nag-uumpisa pa lang naman tayo, yung mga baboy ng mga native o mga upgraded pa lang naman sigurado yung ating alagaan. Hindi pa naman dahil dun sa mga hybrid na talagang, sabi nila, nangangagat daw ng kahoy o kawayan.
No? So depende rin yan, depende sa diskarte din yan. Kasi kung gusto, palaging may paraan, wag nating gawing balakin lagi yung mga standard na mga sinasabi nila. Kung may gusto tayong gawin, yan, simulan na natin agad kung ano yung pamamaraan na available, kung ano yung mga resources na mayroon sa lugar natin, kung ano yung mga paraan na po pwede nating mai-apply agad na kahit hindi pa tayo maglabas ng sobrang laking puhunan. May ilan nga, nag-umpisa sa isang mga inahing baboy, yun, isang inahing baboy or doon sa kambing, nag-umpisa sa 2 kambing. Ganun-ganun lang sila na habang tumatagal, napapalago nila lalo dahil mas nag-learn sila, natuto sila, mas na-enjoy nila yung pag-aalaga, nakita nila na nandun talaga sila. So ayun, tinutuloy-tuloy nila, mas lalo nilang pinaunlad at pinangganda nila yung pag-aalaga nilang hayop. Kaya ayun, ngayon ay lumaki na yung kanilang business, na paganda na nila lalo. At dito sa pag-aalaga ng hayop, huwag nating kalimutan, nandyan din yung napakagandang technology para mapaganda rin yung kalusugan ng mga alaga nating hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan. Meron ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. Ayan pa, meron pa siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, DL-methionine, betaine, at nandyan pa yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Napakaraming sangkap at registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA PM 18099, kaya't nakakatiyak tayo na safe sa mga alaga at yung mga ginagamit dito, yung mga sangkap dito ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kaya sa amin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang aming pinagkakatiwalaan sa mga alaga naming hayop. No? Napakaraming alagang hayop, pwede natin bigyan ito. Pwede ihalo sa feeds, isang sakong feeds, pwede naman ihalo itong isang paketeng King's Vita Plus. Or kapag natural na pagkain ang ginagamit natin, pwede rin ihalo dun sa mga pagkain nila. Or pwede rin ihalo dun sa inumin nila. No? So napakaganda, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Subok na rin namin, napakaraming farmers na rin na nakasubok nito at napakaganda ng epekto sa kanilang mga alagang hayop. No, kaya subukan na rin natin. Para tayo na rin mismo magsabi. No, ayoko na masyadong mangako. Kasi mas gusto ko tayo mismo ang makapagsabi kapag nag-try na tayo ng King's Vita Plus. So siyempre tuloy-tuloy muna natin pakainin kasi kung isang pakete lang di natin sure kung maramdaman natin. So siyempre mas maganda tuloy-tuloy. Obserbahan natin, i-compare natin doon sa mga dati natin pag-aalaga ng hayop at yung nag-aalaga natin ng hayop na gumagamit na tayo ng King's Vita Plus, kung ano yung result. Kasi sa amin, no, ang naging resulta niya, mas nagiging magandang produksyon, mas less yung pagkakasakit. Noon, nag-alaga kami ng hayop, minsan medyo na parami na sana nagkakasakit, so sobrang nasayang. No, mahina ang mga immune system dahil kulang sa mga vitamins sa minerals, yung mga alaga namin. Pero ngayon, nung binigyan na namin ito, mas malulusog, no, mas malalakas, mas matitibay, at talagang mas maliliksi sila dahil sa King's Vita Plus na vitamins. No? Kung nagba-vitamins tayo araw-araw, pwede rin natin bigyan vitamins araw-araw yung mga alaga natin. Ayan ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Nabibili sa mga Agrivet stores. Sa Shopee meron din. Maging dito sa amin, pwede ka rin mag-PM. No? Available din sa atin ang King's Vita Plus cash on delivery. Ayan. No? Mula Mindanao, Visayas, Luzon, sa mga Agrivet stores, mga poultry supply, pwede tayo mag-inquire dyan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kaya't subukan mo na rin sa iyong mga alagang hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Doon naman sa mga nagtatanong, mga pampurga ng mga alaga, ang ginagamit namin pampurga sa mga manok, sa mga pabo, sa mga pato, mga itik, no, sa mga bibe, sa mga gansa. Ang gamit namin pampurga dyan ay itong Worms to Go na brand. Worms to Go, ang brand niya, napakaganda nito kasi meron na siyang albendazole plus praziquantel. Napakagandang pampurga. At kung yung alaga nating hayop ay may sakit, ayan ang Panamox. No? Panamox Forte, kapag meron tayo dyang mga biik na may diarrhea, may lagnat, may sipon, may ubo, Panamox Forte ang gamot namin dyan na powder. Meron din isang klase, Panamox Caplet. Yung Panamox Caplet, yun naman ay itsurang capsule na tablet, kaya siya caplet. Panamox Caplet, pinainom naman siya mano-mano doon sa manok or mga pabo, yung mga malalaki na madaling hulihin. No? Kapag nahuhuli natin, papainom natin mano-mano. Pwede natin painumin ng Panamox Caplet. Yan. Nabibili rin yan sa mga Agrivet stores, mga poultry supply, mga bilihan ng feeds. No? Bili tayo ng mga ganong klaseng gamot. Napakaganda. Proven, tested, napakaganda rin. Nasubukan na namin yan. Ito ay based sa experience namin. Inulit natin, hindi ako expert, no? Pagdating sa gamot. Disclaimer lang, hindi ako eksperto pagdating sa gamot. Pero itong mga na-share natin, proven, tested din namin mismo. At maraming mga farmers sa amin na gumagamit nito at napakaganda ng epekto at napakaganda rin ng resulta doon sa mga alagang hayop at napakagaling magpagaling sa mga alaga.
No, Panamox Forte, Panamox Caplet pampurga, Panamox Forte, Panamox Caplet panggamot, at itong Worms to Go pampurga. At ang vitamins naman na pang maintenance, napakaganda King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No, so yan ang napakagandang mga vitamins ng mga alagang hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon Sa pangungod ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy kambing. O yan. Kapag mga alaga natin ay palaging sakitin, ito na, King's Vita Plus. Yan, buti na lang, may King's Vita Plus. Yan, basa pala tayo, no? Tingnan natin kung mayroong mga katanungan pala. Kaya mahina yung net. Ipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Thank you so much, Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka. Maraming salamat po sa inyong mga tips po na ibinahagi sa ating mga ka-farmers dyan. So I hope po na malaking tulong po ito sa inyo at may apply nyo po talaga sa inyong mga alagang hayop para po kayo ay makatipid din po sa inyong mga gastusin. Lahat naman talaga tayo ngayon ay nais na makatipid sa ating mga pera dyan na naipon. So, kailangan mo na maging madiskarte sa buhay para, kumbaga, ay, sa tingin natin kasi kailangan talaga nating kumayo din at the same time maging madiskarte para ay patuloy na hindi tayo, kumbaga, tataob. Hindi tayo tataob na, kumbaga, nahihirapan tayong bumawi if ever malugi tayo. So, kailangan natin dumiskarte. So, ayan ha. Sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po mabibili ang mga nabanggit na produkto po ni Ka-Farming Angat Ka, available po yan sa mga Agrivet stores. Ganun din po sa ating mga, bukod po sa mga Agrivet stores, sa ating online store via Shopee. Hanapin nyo lamang po ang KBM Agrivet Lines at ganun din po sa mga Facebook page po ng ating product. Inquire lang po kayo doon at meron pong sasagot sa inyong mga tanong at open din po na mag-inquire kayo at the same time mag-order kayo. So, via Facebook page, LBC po ang magde-deliver po sa inyong mga orders. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyo pong patuloy na pakikinig sa ating programa ngayon. Antayin niyo po ninyo ngayong hapon ha. Huwag po muna kayong aalis dyan kasi itodo na natin ang pakikinig sa ating King's Radio Station. So, patapos po dito ay makakasama nyo na po ang ating DJ CJ ng ating King's Afternoon Delight at Afternoon na Hataw na Kings. So, ito po, bukas po muli ha. Maraming salamat. Samahan niyo po ulit si Clara Tita at hopefully, andito na si Inday Bajang. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa agrikultura, wala nang iba pa ang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium Intent. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga.
paano na kaya? Anong magagawa?